Nanihani Shara, Nanahani Shara. Harang Dan, Nanahani, salamat po sa iyong paharang dyan. Good morning. Yan, patamsak naman ang ating premiere mamayang 8:30 p.m. Salamat. Hi! Hindi ka kumain kagabi nagpait ka. Bakit nagpunta ka ano? Bakit?
Kay Isdaan, mag-allow shoutout sa'yo dyan. Good morning. May premiere kasi ako mamaya 8:30. Kaya siningit ko lang to natin live natin. Siguro mga 1 hour lang tayo or 2 hours. Kay Isdaan, shoutout sa'yo dyan. Guys, patamsak ng premiere natin mamayang gabi ha. 8:30. Shoutout sa'yo kay Isda. Good morning. This is empty pa. Hindi naman si matigas. Ay, Mag-alis. siguro pag nag-iipon ni sa Parang sa presa. Ha? hindi ka ba? Kaya lang. Kasi hindi makakama ng ano yan. Ito? Na siguro, pusit ko ito. Pusit ko bakit black na ano? Ano yung dito? Bakit pinapako? Nakuha na. Hello, Darius. Hi, host. Tambay ko lang. Thank you, Darius. Shout out.
Boss Butchog, shout out. Kape tayo, guys. May premiere kasi ako mamaya, kaya ngayon natin hinabol ating live. Pikruado, shout out. Good morning. Shout out, guys. Hindi tibok-tibok. Nalawas ko yung pasayan. Hindi tibok-tibok. Wala ng pampangan. Sarap. May lang isa. Yung mga di ko alam gawin. Maha. Boss, nagtugamit nila. Diba naman? Magkayo spaghetti niya. Ito na ba mo, Beth? Peng! Nalo ako ng halaman worth 30,000. Wow! Kagabi. Hindi ako nanood kasi nga nasa daan na kami. Ano naman? Minention lang nila ako. Wow! Lunch Saan mo first. kukunin? Ihatid sa'yo? Hindi, kunin ko bukas.
Grabe. Nagulat na ako kasi di ba papunta na kami dito. Nandun na kami sa Kain na. highway. Dito na malapit na sa tayo. Meron na mention. Princess. Nanonood kasi siya ng Miss you. Miss You. Nag-visit ako. Visit na visit pa ako kasi kala ko bakla siya. Bisexual yung nanalo. Oh. May isa, hindi siya trans. Hindi ko trans. Sabi ko, bakit pwede bang transgender sumali sa Kaya ang dami daw na hindi na alam gusto ko. Oo. First runner-up si Pangasinan. Bumagsak siya doon sa Q&A niya. Nanood ka ba? Hindi, merong lumabas lang kanina, sabi ko, dito siya bumagsak. Sana nanalo siya. Kaso, doon sa sagot niya, mas maganda kasi si Cebu ang sagot niya. Kasi advice, anong sabi niya? Anong may advice mo sa mga, gusto lumabas sa comfort zone? Parang taliwas yung sagot niya kasi. Pero si Cebu talagang, pasok sa banga. Confident. Oo. Pare-pareho ba? Hindi, iba. Kaibang, Bakit kasi ganun yung Tapos sabang tapos may nag-mention sa akin dun sa live ko, hindi ka nanonood kasi nanonood ako Miss You. Tapos, mini-mention ako, akala ko, niloloko na naman ako ng bayot na to, sabi ko. Kasi lagi yun, pag may nag-mention sa akin doon. Taga Pampanga yun? Si Queen? Oh. Sabi ko, niloloko na naman ako ng bayot na to, kaya ako mini-mention. Kasi pag mini-mention ako ng mga ibang buyer niya, kapag yung inaasar niya ngayon ako. Tapos yung pala, totoong... Tapos mayroong nagko-congrats. Oh. Tapos may dami nag-PPM. Uy, nanalo ka! Oo. Sabi ko, di ko inaasahan kasi ako never pa ako nanalo ng consolation kahit Wow! copies. Never pa ako nanalo ng mga ganyan. Pag may benta yun, no? Ako yun. Pero kahit mas mura. Grabe, mahal, no? Nagulat talaga ako ni. Hindi ko, ako nga to, sumali lang ako kasi, di ba pag mga rapper support yun. Mm-hmm. Tapos alam, yung una ko talagang number, isa lang ang kinuha ko, number 100. Ngayon? Yun nga yung lumabas. Tapos, yung mga may 5 slots pa. Sige ako na lang yung dalawa, sabi ko para ma-draw na. Pero ang nanalo, 100, yung una kong pili. 100. Grabe, no? Yun lang dapat ang number ko. Nilagdagan ko ng dalawa kasi, sige na nga, para maikot Draw na na? yan, sabi ko. Tapos kinuha din umagan yung iba. Kaya pito yung, tatlo yung sa akin, 750. Sabi ko 50 per slot eh. Kasi malagay magladaw kayo nga si Wampot. Nagladaw kami na talaga, ang late ng delivery, ang dami namin delivery kaya. Makatulog na yung mga dalawa eh. Sabi ko, matulog na kayo. Sabi ko, baka datating na sila kasi may pagkain. Kaya nga, yun ba ito? Tapos, gabi na eh. Mga 11, ano oras na kayo dumating? Kasi nag-chika pa kami kayo ng araw niya. 2 hours pa yung dali na. Umalis kami kay Ma'am Arat 8:30, tapos may deliver pa kami ng Babalangkat. Hindi naman naghanap yung dalawa. Ay, yung bunso. Ang sabi niya. Hindi naman naghanap. Ang sabi niya. Nakik ko Sabi ko, matulog na. Sabi ko, matulog na kayo. Hindi ko binubuksan yung live. Visit ka na kung nanday ko nga bayutan ko na. Galing nga. Tapos yung unang pili mo pa, yun Tapos sabi pa. ko, kasi galit na galit ako kahapon kasi yung isang bayot. Yung mga naninira ng seller. Yan, nag-uusap ko militan. Tapos sinuksan kong ganun. Sabi ko, Beb, nanalo daw ako. Nanalo ako rugosong. Sabi niya, sabi niya. Pero hindi nagsisiki sa sarili ko ngayon na, ako nanalo. Never pa nga akong nanalo. Pala totoong nanalo ka. First time. Gano'ng kalaki yun? Malaki, mga 12 leads. Hindi siya pa-training pala. Dumagdag mo ba ng baon yun? Hindi bago. Paano ba yan ihatid mo dito sa Pangasinan? Gusto akong Oo. Oo, hindi ka makapasok-pasok ng ganyan pa. Thank you, shout out. Good morning po. Breakfast na. Naisa Bayanas, 1,000, dalawang slippers. Gusto sa amin sana dumaan kahapon. Grabe, pasil na ng pasil. Kaya lang walang, baka may kamuso ko sa amin. Walang kurente sa
So sabi nila mag-lockdown, mag-ano daw, 2 days. Sabado linggo. Lockdown? No movement. Sabado linggo? Kausapin mo si ano. Sabado linggo, Dad? No movement? Pinag-uusapan daw, hindi pa confirm. May 10 Tapos pa rin wala tayo tayong- hanggang October 30. Grabe. Punta lagi yun wala kuryente sa ano linggo. Puno tayo Hmm? Puno. Hello, Kamugotsay. Kamagotsay Taco. Hello po. Ayun, may jacket na po. Kain natin, Jello. Bukas nga, Rod. Sabado bukas. Hmm. Hmm. Ay, may yelo. Jello? Lockdown bukas? At saka linggo? Kamagotsay Taco. Baba ka ng bahay mo dyan. Ha? Ito sabi ni Mama Lynn. Ano sabi ko ma? Nakakulay ang buhok eh. Nakukulay. Ito mo. Carabao's milk. Sarap na yun. Hindi siya matamis. Sarap. Hindi siya nakakaumay. Ha? Jelly. Tibok-tibok sa tawag na dito kung saan. Halalay Dan. Dimple sa good morning, shoutout. Guys, baba kayo ng bahay nyo dyan, may mga jacket na kayo. Kailangan ginagawa mo yung sa mo, Jello. Kamugotsay. Nandito po ako sa inyong bahay. Ay, 37 pa lang yung bahay mo. Sige, ayudahan kita. Ayudahan kita. Andito ako sa iyong bahay ngayon, nanonood. Bakas lang po para may balik salam. Ayan si Paeng Chu, palablab din. Dimples, good morning. May mga jacket na po kayo. Ayan, palablab din ang ating Paeng Chu dyan. Dimple, shoutout. Dimples, dikitan kita. Andito lang ako kay Kamagotsay Taco. Full pack na Dimples. Sis Dimples, thumbs up sa iyong mid-autumn. Dati tayong dikit. Thank you po. Kain tayo guys. Anong breakfast nyo dyan? Asa na si Kamag Ma'am Dimples, good morning po. Sabi ni Paeng Chu. Shout out po. Tusok. Good morning, Kuya Paeng. Kabagutsi, Taco, diyan ka pa ba? Ay, daan ka namin. 35 pa lang yung bahay niyo. May mas mo. Diba? Mm. Hindi siya matamis na. Pero masarap. Masarap. Hindi yung milk na Carabao's milk. Saka gata lang. Sarap.
Hindi siya gumamit ng ano, fresh milk. Malalasahan mo kung gatas talaga na gatas, no? Diba? Ito iba. Ayun mo, busy ako. Alam mo naman umaga, Inday. Kamago, asa na siya? Salamat po sa inyong patamsak dyan. Salamat Kuya Paeng. May premiere ako mamaya alas 8:30. Ay! Kay Paul Tusok. Sarap pag malamig, no? Akala namin pusit yung ano. Dala nyo. Ano ba? Anong pusit yung? Yung tumutulok. Hala! Nagpalipad si Ma'am Risa Kay. Salamat po, Ma'am Risa Kay. Good morning, Madam. Good morning po. Kape-kape po tayo. Madam Risa, salamat. Guys, lablabin nyo tong Madam Risa natin, guys. Sa mga ano dyan. Lablabin nyo to kasi nagpapa-bingo. Namimigay ito ng ano, ng kanyang blessings. Kape, Madam. Salamat, Ma'am, sa iyong pakulay. Ano nila? Napasalikod. I-lablabin nyo yan, guys, kasi nagsusurprise bingo yan sa lahat ng mga winners niya. Lalo na pag member ka sa 25 pesos, mananalo ka ng 500 pesos, guys. GCash. Kaya magpa-member kayo, dikit kalembang nyo lang. Good morning po sa lahat. Ayan, Madam Risa, salamat po sa inyong pakulay. Thank you so much. Guys, lalabing nyo na si Madam Risa. Sa mga hindi pa nakaano dyan, love. Salamat po. Ako, busy itong pretty host natin. Madam Risa, salamat. Guys, sa mga gusto mag-bingo dyan, magpa-member na kayo kay Madam Risa. Good morning, Ma'am si Kayden. Thank you po. Kape na tayo, guys. Magkape na. $25 lang ang membership yan ni Madam. At manalo tayo ng 500. Kaya lablabin nyo na po. Salamat, Ma'am Risa.
Maulan po dyan, Ma'am Inday. Hindi po, Ma'am Risa. Mainit po. Ma'am Risa, mainit po. Kape na tayo, guys. Kaya natin na. Ang gusto mo? Hmm? Hala, ma'am, ingat-ingat po. Naku, may bagyong ano. Nung nakaraan po, malakas ang ulan. Ngayon, maaraw na naman po ulit. Oh, Risa, ang sarap naman po nung ano nyo, unboxing nyo dito. Sarap po. Ma'am Inday, magkakaroon ako ng special S. Baka po may suggestion kayo na games. Ruleta, ano ka ba? Ruleta. May pa-bring me na po kayo, no? Bring me, bingo. Host, suggestion ko is may napanood kasi ako na Granel S, no? Maliban sa paruleta niya, saka lang siya magja-jacket pag yung, kunwari, ito na yung oras, no? So, 8:37 dito, no? 8:37, pa-entry na tayo ng ruleta. So, lahat po kami hubad. Yung jajakitan nyo po, yun yung kasama doon sa ruleta nyo. Members or non-members. May time limit po yun ha, Ma'am Risa. Kunwari, 5 minutes. Yung 5 minutes na yun, mag-jacket kayo. So, lahat po kami hubad. Lahat kayo mag-jacket. Yung na-jacketa nyo, yun lang po yung kasama doon sa paruleta nyo. Members, non-members, may ninja man o hindi. Ayun, isa pong suggestion ko yon na na palaro nyo. Kailan po yan, Ma'am Risa, para i-promote po natin dito? Kahit member, hubad din po ba? Opo, host. Kasi kunwari, ngayong may 5 minutes po kayong mag-jacket. So, lahat po ng na-jacketan nyo, yun po yung kasama sa ruleta nyo po. Pero yung members nyo po, naka-jacket na po yan. Automatic po na naka-jacket na. Yung mga members nyo, naka-jacket na po sila.
Ayun. Isang suggestion po eh. Mami Cinderella, megalot shout out, Mami. Yun, isang game po yun. Kahit member. Kubad din ba? Tapos yung mga host, Tamsakdan, salamat po Mami Senders. Tapos yung mga paraffol sa mga super chat, tsaka super sticker, yung araw na yon. Paraffol sa mga super chat, tsaka super sticker. Ohio, Ma'am Sender, sabi ni Ma'am Risa. Wala pang specific date. Sige, Ma'am Risa. I-promote ko po dito. Mag-Grand LS kayo. Mami Sender, salamat po. Ayun, super sticker, saka super chatter, raffle. On the spot po. Magra-raffle kayo. So, isusulat lang yung yung mga pangalan. Tapos paraffle po. Ano pa ba? Paraffle, syempre, for sure yan, may may special yan. Paraffle sa sa mga members only. Tsaka WH. Paraffle sa WH, Ma'am Risa. Members or non-members. Watch hour. Ano pa ba? Lalo na yung mga nangangailangan ng watch hour. Ohio, Risa K, sabi ni Mami Senders. Good morning po, Mami. Salamat. Maganda yun, Ma'am Inday. Yung mag-raffle sa ruleta, pa-price ko po kasi mga... Opo, Ma'am Risa. Yung yung magsusuper chat sa inyo, tsaka super sticker. Kunwari, okay. Mag-start na tayo. Kunwari ngayon, start na tayo sa super sticker, super chatter. So, sino mo papalipad, yun po yung susulat on the spot. Tapos, doon nyo po bubulahin. Tapos, ibaba po yung yung pa-member. Tapos, sa super chat laptop po na set. Wow! Nako, dapat hindi kami mawala pala dyan, Ma'am Risa. Good morning, host. Mami Sender, shout out. Morning po. Mami Sender, salamat po. Nako. Kambal ni MNJ. Shout out, ate MNJ. Naghabol lang ako ngayon ng live. Dito kasi ako sa bahay ng kaibigan ko. Patusok sa short. Oh, sige po, Ma'am Ma'am Risa, gawa ako ng thumbnail. Gawa ako ng thumbnail, tsaka yung channel nyo po, ilalagay ko po doon para sa Grand LS nyo. Para every time na mag-live. Ma'am MNJ, shout out. May nakasuggest, gawa daw po ng tram para sa word stream. May nagsuggest, gawa daw po ng tram po para sa word stream. Thank you sa pin-host. Welcome po, Mami Sanders. MNJ, shout out. Sabi natin ni Madam Zara, Madam Risa K. Sa mga gusto dyan, ito ang kanyang bahay. Magkakaroon ng Grand LS si Madam Risa K. Mamimigay ng 5 na cellphone at saka laptop. Set ng laptop. Hello, Ma'am Zara. Yan ang kanyang bahay. Risa K. Magkakaroon po ng Grand LS si Madam. Mamimigay ng 5 na cellphone at saka laptop po. So, dikit kalembang nyo lang po. Team. Unang team para sa word stream.
Naku, ma'am, ma'am, Risa Kay, mahina po ako sa word stream. Ay, word. Yan po. Kaya ma'am, gusto yung magpalaro po niyan. Pero dapat ma'am, maaga po kayo niyan, sigurado. Maaga po kayo dapat. Naku, sigurado hanggang gabi po yan. Kung magpapabingo pa po kayo. So, super chat, super sticker, raffle din yun on the spot. Super sticker, super chat on the spot. Tapos, iba pa po yung pa-member, yung members. Iba pa po yung yung raffle noon. Naku, dami yung susulatin yan, ma'am. Ate MNJ, salamat. Mga 7 hours po siguro, Ma'am Inday. Sige, Ma'am Risa. Sige, promote ko po yan. Promote ko yan, Ma'am Risa. Nako! Masaya ito. Ma'am Risa, masaya ito. Yun po ang suggestion ko ha, yung super chat tsaka super sticker na raffle. Pa-raffle yun. Isa po yun. Ang laki ng mansion ni Ma'am Risa. Yes, Ma'am MNJ. Ma'am MJ, sali tayo. Magpapagradele si Madam Risa Kay. At mamimigay ng 5 cellphone at saka laptop. So, wala pang specific na date si Madam. Dikit kalembang mo lang Ate host, MNJ. Ayan, nagla-livestream din yan si MNJ. Ang membership sa kanya ay 25 pesos lang. Pero pag member ka, ikaw ay special. Pag nanalo ka ng bingo, 500 pesos. Sa 25 pesos na pa-member mo. At magkakaroon niya ng ng special special sa mga members niya sa kanyang Granel S. Ma'am, napapalaban sa bartiran, sabi ni Ma'am Zara. Congrats! O Ate MNJ, sali tayo yan. Ano ko 5 cellphone daw, saka isang laptop, baka tayo ay mabunot. Wala pa specific date, nagawa pa lang kami ng list. Sige Ma'am Risa, ipopromote ko po yan lagi. Dikit na lahat kay Ma'am Risa Kay. Ayan. Ito ang bahay naman ni Ate MNJ. Sige ma'am, promote ko po yan, Ma'am Risa. MNJ Jonalins. Ayan. Video, yan ang kanya main channel. Tapos lahat po ng nag-share ng live, may price din po. Ayan. Sige, Ma'am Risa. Yes, ma'am. Kasi hindi lahat pwedeng Dapat i-share sa ma'am. Ma'am Risa, dapat i-share doon sa main YT nila. Kasi hindi naman po lahat ng ng kasali lahat ng join is naka 1,000 subscribers. Maganda rin po 'yan. So lahat ng mag-share ng live nyo sa kanilang mga main dapat may messenger, ma'ams, kung saan pwede screenshot. Ay, hindi. Pwede pala pag main pala makikita mo, no, ma'am, no? Pag main to main, makikita mo na nag-share siya. Andun sa kanyang wall. Mami Sender, shout out. Salamat po. Thank you, Ma'am MNJ. Yes, ma'am. Ma'am Risa, pwede po yon. Yung isang palaro niyo po.
Oo nga eh. Need daw po, GC. Yes, ma'am. Pwede naman sa GC, yung araw na po 'yon, pwede kayo magbaba ng nyo na ang Facebook, yung Facebook name kung saan i-screenshot na share nila. Main dapat main, no? Main. Iba pa yung main channel, Ma'am Arisa. Sana iba pa yung main sa mga mag-share sa main. Marami yan po, for sure. Mami Sender, shout out. Ayan, mag-grand LS ang ating Risa K. Mamimigay ng 5 na cellphone at saka laptop. Wala pang specific date pero ipopromote na natin. Maraming palaro, mga super chat, saka super sticker dyan. May paraffle din. Sali kami dyan, ma'am, ha? Baka manalo kami sa mga cellphone nyo. 5 cellphone ba naman, tsaka isang laptop. Pag nagpa-member kayo kay Madam Risa, 25 lang ang kanyang pinakamababa. So magbibingo pa yan, Ma'am Risa. Bingo. Wow! Ate MNJ, tara na, arat na. Ate MNJ, arat na. Maganda rin po yung idea na yun, Madam Risa, yung mga mag-share, pero main. Para specific lang talaga yung mga main lang ang mga kasali. Kasi hindi lahat naman ng pupunta yan for sure naka 1,000 subscribers. Kasi ang pwede lang mag-share sa YT, di ba, mga naka 1,000 subscribers. Mapusali po kayo. Sana manalo. Tara na, Ate MNJ, ha? Kita-kits, ha? Abangan natin yan, abangers. Opo, may pabingo din. Sali talaga kami yan, ma'am. Word stream po, need daw ng team. O, sa word stream po, need daw ng team. Ay, so may mga team. Dapat may specific time ka, ma'am, Ma'am Risa. May specific time ka para sa paraffle na ito, sa pabingo na yan. Para tuloy-tuloy. Mami Sender, salamat po. Guys, tamsakan natin ang bagong ni Mami Senders. Ang kanyang bagong upload. Abangan natin yan, Ma'am Risa. Abangan po namin. Promote po natin yan. Gawan ko na lang po ng thumbnail yung thumbnail ko pag nag-live ako. Na magpapag-graneles kayo pero wala pang specific date. Pero ilagay ko na lang doon yung yung channel name. Tapos pag-graneles. Pa-entry, Ma'am Risa K. Pa-entry po kayo, Ma'am Risa K. Pa-entry every day pa-entry. Main channel. Pa-entry ng main channel. Tapos raffle nyo po. Kasi pagkasama ang ninja kasi masyadong madami, Ma'am Risa. Pwede ako ilagay ko na lang doon yung i-send ko po sa inyo kung approve po. Lagay ko na lang doon yung 5 cellphone tsaka laptop. Dan na thumbs up, Ma'am Sender, sabi ni Ma'am Riza. Sige, Ma'am Riza, gawan ko po yan ng ngayon. Thumbnail. Para magpa-entry sila dito ng main. Tapos i-send ko po sa inyo yung mga mga pumunta dito.
I-send ko po sa inyo yung mga yung mga magpapa-entry ng main channel. Ika-copy paste ko na lang po, copy paste. Doon sa messenger nyo, i-send ko po. Mami Sanders, done na po. Na all sumasayaw. Kamba Lemon J, full pack done na from senders. Ayan. May tumawag lang sa phone ko, Ma'am Inday. Ganun na lang, Ma'am Risa. Tamsak dan host. Mami Sender, salamat po. Magpa-entry na lang ako ng, pero main channel lang, no? Dapat main channel. Mga pa-entry. Mga magpapa-entry, main channel. Mami Senders.
Di na ako nakakadalaw kay J-Man. Sobrang busy kasi. Ayan. Naku, okay lang yan, ma'am. Naintindihan po kayo nun. Sabi ko nga mukhang busy si Madam, hindi tayo lagi nagbibingo. Mukhang busy po kayo. Inday, gusto ko sana bagong intro. Bagong intro, ma'am? Anong gusto niyo pong team? Mag-send po ako sa inyo, Ma'am Risa. Gawan ko po. Ang ginagamit ko, Ma'am Risa, is Canva. Ito po, Canva. Canva po siya, Canva. Pwede sa cellphone, pwede sa laptop, ma'am. Pero sa akin, sa laptop ko po ginagawa. Yes, Ma'am Risa, check nyo po kung ano. Yan po yung ginagamit kong Canva po. Zara Tamsakdan, galing Pinas ba yun? Palabok, sabi ni Mami Senders. Mami Senders, yung kaibigan niya din po na nandyan sa Japan. Nagpadala po sa kanya. Hindi ba napanis? Taga Japan no, Ma'am Risa, no? Mami Senders, taga Japan din po. Taga dyan din po sa inyo. Dito din pala, haha. Opo, Mami Senders. No, Ma'am Risa, no? Si Ma'am Ens. Ha, opo. Taga Japan din po. Sige, Ma'am Risa, isend ko po sa inyo kung magustuhan nyo po. Yung gawin ko po. Pa-order din ako. Ayan, ako mag-order ng Mami Senders. Nakaisang oras na pala tayo. Mag-order din daw si Mami Senders, oh. Haha, sige ma'am. Senders, sabihan ko po si Ma'am Ens. Magpalitan na kayo ng Facebook dyan, Ma'am, Senders. Oo nga, nakakamiss. Palabok. Matrabaho din pala yung palabok. Ang sarap po, Ma'am Senders. 2 araw ko rin kinain. Ilang oras yun, Ma'am Risa? Ilang oras yun na biyahe? Hindi ko na binubuksan FB ko. Ayan, mga numbers yun na lang po. Magpalitan po kayo dyan. Baka Mami Sender, Ma'am Risa tsaka Mami Senders, baka nilagay po yun na hindi na po mainit. Kasi pag mainit po yung mapapanis. Mega shout out, Ma'am Risa K, sabi ni Kaden. Ako busy po yung nanay ko pag umaga po. Ayan, magpapag-graneles si Madam Risa K. Mamimigay ng 5 cellphone at saka laptop, set ng laptop. Kaya hapon po pinadala, tas umaga po dumating sa akin. Tagal din pala, no, ma'am? Ibang province po siya sa Japan. Galing, no? Hapon. Tapos,
Mega mega lang shout out Ma'am Cinder Sorella, sabi ni K-Fall. Nako, mag-order na yan si Mami Senders, oh. Matrabaho din po yung palabok. Matrabaho din siya. Hindi katulad ng pansit, halo-halo mo lang na ganun. Pero yung palabok, toppings niya, hard-boiled egg, tinapa, tapos may chicharon pa. Okay, Paul, mega magala siya, sabi ni Mami Senders. And guys, huwag kayo mawawala sa sa pag-run LS ni Madam Risa K. Si Kaden po yan. Kaden po yan, Mami Senders. Walang ingredients dito, sabi ni Mami Senders. Oh, kaya pala. So, sa mga ibang province po ng Japan, meron po Filipino market. Ay, Asian market. Asian market. Mega lang shout out po, Ma'am si Kaden. Ako, magpapag-run LS si Ma'am Risa K. Nandito po kasi ako sa bahay ng kaibigan ko po. Mega loud shout out, Mami. Ma'am, si Kaden, sabi ni Madam Risa K. Si Kaden, mega loud shout out. Ayan. Kumusta, ma'am? Sarah, sabi ni Kaden. Ako, busy yan si Madam. Nagpaplano na para sa Gran LS. Kaya huwag tayong mawawala sa kanyang Gran LS. Naku, ma'am, dudumugin kayo yan for sure. Okay lang po, ma'am. Si Kaden, musta na po kayo dyan? Naku, Ma'am Risa, yung nanay ko, busy. Kung ano-anong mga puno ang mga pinagpuputol. Kung hindi naman mga puno, mga halaman. Wow, sana manalo man lang tayo. Inday Tep. May yan? Ma'am Risa, magpapa-entry ka, no? Pa-entry ng main channel lang. Para magpa-entry din po ako. At isend ko na po sa inyo ang mga magpapa-entry ng main channel. Kung may pa-entry ng main channel everyday, send ko po sa inyo. Kung may po kayo, may slot po kayo sa games ng pa-entry. Pa-entry ng main channel, isa sa mga games. Oo, magpapa-entry po. Ayan, magpapa-entry. Ma'am Risa, saan po kami magpapa-entry po? Paano po ba yung pa-entry? Ganito, Ma'am Risa, yung magpapa-entry. Kunwari ako, nagpa-entry po ako sa main channel nyo. So, yung mga main channel po nila, ipupunta po nila dito. Ipupunta nila dito, dikit kalembang sa inyo. Isusulat ko po, isisend ko po sa, sa Facebook Messenger. Main channel. Main channel lang po, di ba? Tapos, yun po yung gugupitin nyo. Ma'am Risa, yun po yung gugupitin nyo. Ayun yung isusulat nyo pala, no? Tama, gupit, sulat. Yun yung iraraffle natin sa araw po ng Gran LS nyo. Kung sino po mabubunot nyo doon, depende po kung 3 o 5. Ayun. Opo. Steam lang yung pasta para hindi ma-overcook. Ibabad mo na ang pasta, then steam na lang.
Puno ako, nagpapawis. Bubunot ng Bermuda grass. Ganun po pala yun. Kaya pa pala LS binubunot. Yes, Ma'am Risa, kay ganito. Kunwari ako po, gusto ko magpa-entry sa inyo. So, lahat po ng papasok sa akin na main channel, isisend ko po sa inyo yung mga pumunta sa akin. Tapos, yun po yung i-print out nyo. Pwede nyo rin pong i-print out para guguntingin nyo na lang po. Isisend ko sa inyo sa Facebook nyo para i-gunting nyo na lang po. Tapos kung may printer po kayo dyan, yun, i-print nyo na lang po. Yes, ma'am, Ma'am Risa, ganun po. Tapos iba rin po yung pa-entry ng mga members nyo, Ma'am Risa. Iba yung members, iba yung mga hindi members. Nasa inyo po kung ano po nyo. Para iba yung entry, iba yung bunot doon sa mga members, iba din doon sa mga hindi members. Kaya pag nakita kayong graneles, may binubunot po sila. Yun po yun yung everyday na pa-entry po. Kaya madaming silang slot. Kasi everyday po, nagpapa-entry po sila. So everyday, punta po sila sa channel ko, papa-entry po sila. Yun lang, Ma'am Risa, talaga matrabaho kasi guguntingin mo yun. Guntingin mo yung isa. Sinusulat ko pa po ngayon yung pa-entry sa main channel at members para di makalimutan. Ayan, sabi ni Ma'am Risa. Gumagawa kasi ako ng list para makapag-set na rin ng date. Ayan. Sige, Ma'am Risa, yun po yung ko. Isa sa mga suggestion ko. Yung pa-entry. Sino po bang magpapa-entry? Kasi po, doon sa kaibigan po natin sa YT, nagpa-graneles din po. Ang ginawa, ako isa sa mga nagpa-entry. Bali, 3 po. Tatlong host, 3 or 4. 3 or 4 na nagpapa-live stream, pinupuntahan po namin, nagpapa-entry po doon sa kanyang Granel S. So, mag-o-offer na po ako na isa po ako doon sa magpapa-entry sa inyo, sa inyong mga Granel S. So, main channel po, no? Magsisend po ako sa inyo ng every day. Tapos, isisend po nila sa inyo yun, dapat every day. Madali lang po yun, Ma'am Risa, kasi ang mangyayari niyan, maghuhubad po ako dito, maghuhubaran ko po kay lahat, hubad po lahat yan, sa mga papasok sa akin, yung jajakitan ko po na main channel, yun po yung ika-copy-paste ko sa community, so sites po, spelling, kung ano man yan, kopyang-kopya kasi gagawin ko sa community natin dito sa sa settings ng YT natin, ika-copy paste natin tapos i-paste ko lang doon sa Messenger mo. Tapos i-send ko po sa inyo. Tapos i-print out niyo na lang po, Ma'am Risa, kung may po kayo, printer. May printer kayo, Ma'am, no? I-paste niyo na lang doon sa Microsoft Word yung ganyan. Tapos i-print out niyo na lang. So kopyang-kopya kahit yung yung spelling ganyan. Para hindi na po kayo magsulat, copy-paste nyo na lang po sa inyong Microsoft Word or Excel. Ganun po yung ginawa po namin. So, lahat mo nang papasok, hubad po, lahat ng papasok sa akin. Sa mga papa-entry, dun ko po jajakitan. So, yung mga najakitan ko, yun po yung kasama doon sa pa-entry nyo po. So, ganun din po gagawin nyo dun sa messenger nyo. Ika-copy-paste nyo na lang din po. Copy nyo sa messenger nyo. Tapos ipi-paste nyo na lang po sa Microsoft Word or sa Microsoft Excel. Doon yun na po, ipi-print out. So, magugunting na lang po kayo. Yun lang, matrabaho. Gunting lang talaga. Maggugunting lang po talaga kayo. Sana may palaro din. Bring me.
Kasi masaya at bingo at raffle. Ayan. May pa-raffle si Ma'am Risa. Raffle, may pa-bingo, at saka pa-bring me. May pa-bring me ba, Ma'am Risa? Oo nga eh. Matrabaho po ata. Yes, Ma'am Risa. Pag sa pa-entry. Hindi, Ma'am Risa. Magpapa-entry kayo. May specific day po kayo. Kunwari, 1 week na pa-entry. O 3 days lang na mapa-entry. Ganyan. 1 week or 5 days lang na pa-entry or 3 days lang na pa-entry, ganyan po. Opo, may pa-bring me po. Nako, Diyos ko. Talagang akyat tayo dyan, mother. Mami Senders, salamat po, Mami Senders. Mami Senders, sali po tayo. Kayo, Ma'am Risa, kung magpapa-entry po kayo, magbigay po kayo ng specific date po. MWF lang ba magpapa-entry? Bago yung inyong Granel S, ganun po. Meron din worth 2K grocery, yan. Kayo, ma'am, kung magpapa-entry po ako kayo, ma'am, kung po kayo, kung approve po kayo. Dapat may specific time. O kung gusto niyo ng 1 week entry lang, stop na po tayo doon. Kung 1 week entry lang kayo, doon lang po tayo mag-i-stop. Tapos, Kung may grocery, sana may bigas din. Sabi ni Kay. O, doon na nga eh, worth, grocery. O, na rin yung bigas sa 2,000. Opo, ma'am, si Kaden, bigas din po. Sabi ni Ma'am Risa. Naku, Ma'am Risa, madami-daming tao dyan. Sigurado, for sure. So, ganun po. Pag pa-entry po talaga yun, gunting-gunting lang. Magugunting ka lang. Si Kaden, sa Japan ka rin ba? Naku, Mami Senders, nanay ko po yan, mother. Mami, si Secretary Kaden yan. Mother ko po. Nandito na po siya sa Pilipinas. Wow, saya dami mo matulungan, Ma'am Risa. Oo nga. Madaming yan, happy. Ay. Mami Senders, mother ko po yan. Si Kaden. Yan ang niya. Lagi niya pong dala. Pag bumibisita sa inyo, si Kaden. Ay. Magpapasko rin po kasi, Ma'am, si Kay. Kaya nga, Ma'am Risa, no? Parang pamasko nyo na rin, Ma'am Risa, no? From Canada ako, pero nandito na ako Pinas. Vacation, Ma'am Senders. Na all, may vacation. Sige, Ma'am Risa, magpaano po tayo? Promote natin yan. Iniisip ko nga po, paano kaya yung bigas? Paano po kaya ipapadala? Ibibigay sa mga nanalo, isang kaban po. Ano na lang, Ma'am Risa? Cash. Ang mangyayari po yan, cash. I-Gcash mo na lang, ma'am. Pero ilagay mo dun sa thumbnail mo, bigas. Ano ba? Oo, yun nga, winners. Giveaway, Ilagay nyo na lang po doon. Kasi mahirap naman po, paano pag nanalo taga Mindanao. Sa bawat mananalo. Opo, ang mangyayari po yan, ma'am, Gcash po yan. May specific amount po kayo para sa bigas nyo po. Magkano ba ang bigas ngayon? Nasa Nasa 1,000, ganyan. Ang bigas po. Magandang klase na yun na bigas.
Mayroon ding 800, ganyan. 800, 900. Sana andito pa ako sa GLS mo, Ma'am Risa. Ma'am Risa, kasi walang wifi sa bahay ng mama ko sa Davao. Opo, walang pero gusto ko sanang sumama doon kasi walang wifi. Walang wifi po sa Davao. Nako, Ma'am Risa, first week ng October yan, aalis po. Wala pa namang wifi doon. Ay, ang balik niyan, Ma'am Risa, December na po. December na po siya. Ma'am, yung pambigas po, gawin nyo na lang cash. Yun through GCash. GCash yung bigas na 25 kilos. Half sack is 1K worth. Ayan. Ay, oo nga, Ma'am Risa, 25 kilos is 1,000 peso. Yun nga yung sabi ko kay Ma'am Risa, GCash na lang. 25 kilos na yun, madam. Nasa sa kanila na yun kung ibibili nila ng bigas nila. Oo, sige. Po, i-GCash ko na lang yan. I-note mo na lang dyan, madam, please. Para hindi po kayo, tawag dito? Tawag dito? Aligaga na Itong October po, Ma'am Zara, pero wala po ako ticket eh. Ano kaya? Wala pa daw siyang ticket. Ninja Von, shout out. Ayun, may jacket ka na? Pwede na po ba? Naku, Ma'am Risa, ang dami pong kailangan gawin. Swab test. Kailangan po ng swab test. Vaccinated ka na dapat. Ayan po yung mga bagong requirements ngayon sa pagbibiyahe. Ako nga masakit pa rin yung bakuna sa akin. Nung 24. Sa awa ng Diyos, na tayo. Full vaccine na tayo. Full vaccinated. Hello po, Ninja Von. Baba po kayo ng bahay. Salamat po sa inyong patamsak. O, Ma'am Risa, dami pong kailangan. Ganon din po pag nagbakasyon kayo sa Pilipinas. Kailangan mag-quarantine. Mga ganyan po. Ninja Von, baba po kayo ng bahay. Magkakaroon po ng graneles si Madam Risa. Nakapin po yan. Dikit kalembang lang po.
At mamimigay ng 3 cellphone tsaka laptop. Ma'am Inday, Ma'am Sikil, drive lang po ako. Maulan kasi dito ngayon. Punta ng on laundry. Ayan. Ma'am Sara, Ma'am Risa, salamat po sa inyong pakulay, Ma'am ha. Thank you po. Promote po natin yung Grand Election po. Salamat po. Baba na rin po ako maya-maya. Pwede na biyahe, pero ang hirap talaga ng requirements. Kaya ako uwi dun kahit magastos kasi mag-85 birthday na ang mama ko. Promise ko kasi uwi ako sa birthday niya. Thank you po. Ayan. Tamsakan ko lang tong ano ko para may tamsak naman. Thank you, Ma'am Risa. Ingat, Ma'am Zara, sa drive mo. Ayan. Ingat po, Ma'am Risa Kay. Baba na rin ako maya-maya kasi busy na yung mga alaga ko. Tamsak lang tayo. Salamat po si Kay din. Ayan. Thank you, Ma'am Risa Kay. Ingat po kayo dyan. Mami Sender, salamat po sa inyo dyan. Paalis din kami ni Bunso, maya-maya. Ayan. Ingat, Mami Senders din. Ma'am Senders, thank you po. Naka-BG lang po, Ma'am Sek. Ayan. Thank you, Ma'am Lisa. Baba na rin po ako maya-maya, Ma'am Lisa. Mami Senders. Tatamsak lang po ako. Salamat po.
Naalala ko nung bago lang makipagdikitan dito sa LS mo host. Kaya nga Mami Senders, no? Ang laki na po ng bahay nyo. Parang kailan lang po. Pero yung bahay nyo ngayon, mansion na po. Nakikisali sa game, wala naman alam. Saka bilis po ng panahon ngayon, Mami, no? Parang kailan lang po yung ano. Tapos biglang ano, ang laki na po ng bahay nyo. Halfway po sa WH ko. Ayun ako, Mami Senders. Parehas po kayo ng nanay ko. Gusto na rin mag-monetize. Si Kay din, gusto na rin niya pong mag-monetize. Kaya nagpapa-play rin po siya sa akin. Since wala nga po ako dun sa bahay namin. Ipaano ko po siya mamaya, silent LS ko po. Para madagdagan yung ano niya. WH. O nga Mami, no, Senders, no, yung WH po talaga, no, mahirap. Gawin ko lang 2 hours to. 30 minutes na lang naman na. Ako din. Silent LS ako at yan sa fam in Japan, daughter, pag may time siya. Oo, Mami. Ganun din po ang mangyayari sa amin ng nanay ko. Ipa-stream ko po talaga, pa-silent po talaga. Idol, sexy mo sa na, thumbs up. GTV, shoutout sa'yo dyan, GTV. Bait naman. Oh, Mami, wala po eh. Ayaw din po yung ano eh. Sabi ko sa kanya, mag-live stream. Tignan natin kung may bisita siya. Mag-live stream din po siya. Sabi ko nga, umakyat siya. Dapat inakyat niya pala yung ano niya dito, no? Main channel niya. Para sa WH. Pag-StreamYard. Yun, pag-StreamYard. Musta na GTV? Baba ka ng bahay mo dyan. May jacket ka na. Salamat. Morning! Are you sure she's there? Actually, I don't think so. There's no car.
Need need pa more self-confidence para makapag-LS mag-isa, sabi ni Mami Sanders. Jaynard Torres, shoutout sa'yo dyan. Ayan, gawin ko lang tong ano guys ha, 30 minutes pa. Baba na rin ako. Gising na yung aking alaga. Wala na gamay, shoutout! Wala na gamay, shoutout sa'yo dyan. Nilinis ako ng ano. Nilinis ako ng ano, ng phone.
Next. This is mom, bought this one. Oh, ketchup. Ketchup, please. Harvey. I don't know. Huh? I thought you want my cell phone. What's your cellphone? You don't want? Hello, I opened already. Lakatab, sige. Maybe mom use it. Where are you going? You don't go off that if mom's not there. Yeah, see? Where's the car? The old Toyota. Ayan, goodbye guys. See you again next time. Paalam.
Goodbye, everyone. Thank you sa inyo dyan pa, BG.